Mga kasinag, ang lakas ng dagat, ang lakas din ng hangin. Bagwis! Bagwis! Uy, yung partner ni Bagwis mga kasinag. Ayan yung partner ni Bagwis oh. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa atin lahat ngayon. Ngayon pala mga kasinag, update ko sana kayo kay Bagwis. Akala ko po si Bagwis umuwi na, bumalik na dito. Pero ngayon mga kasinag, wala pa rin po si Bagwis. Mag-aapat na araw na pala ngayong hindi kumakain si Bagwis mga kasinag. Pag umabot pa ngayong maghapon, 4 na araw na siyang hindi kumakain. Nung mga nakarang araw mga kasinag, pinuntahan ko na dyan dito sa pinasok ko na yung maggubat na yan hanggang sa kabilang sitio, hanggang doon sa kabila doon. Nung nakarang araw, ganun gawa ako. Tapos kahapon, ganun din mga kasinag, hindi ko talaga makita si Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, maghapon, hahanapin ko ulit kung nasaan siya. Kung saan siya namamalagi o nagpipermi. Kasi hindi ko alam pati yung partner niya mga kasinag, hindi ko na rin nakikita. Hindi ko alam kung magkasama silang dalawa o magkahiwalay. Kaya ngayon mga kasinag, hanapin natin si Bagwis. Update ko kayo Ang gawin ko muna mga kasinag, dito na muna, pasukin ko dito sa kabila dito. Papunta ko dun. Mamaya ko lang babalikan yung dito, yung gilid dun dagat. Maya ko lang babalikan yung mga kasinag kasi hindi ako makakatawi dun. Kasi malaki pa ang tubig ngayon Malaki pa ang tubig ngayong umaga. Kaya tara mga kasinag, samahan niyo ako. Hanapin natin. Mga kasinag, pababa tayo dito. Puntahan natin dito. Puta, dulas. Walang hiya. Nadulas ako dun Sakit. Dulas. Mga kasinag, pababa tayo dito. Tingnan natin yung tatambayan ni Bagwis dito sa may figure Tawagin natin dito. Sakit tong kamay ko mga kasinag. Padulas ko. Ayan mga kasinag, nandito na tayo sa may likod ng piggery. Ayan Ayan yung piggery mga kasinag. Nandito tayo sa likod. Tawagin natin si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Dito mahilig magtambay si Bagwis mga kasinag, yung malaking punong nara doon. Tapos dito kasi mapresko yung puno ng mahogany na yan. Pero wala si Bagwis dito mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Pasukin natin dyan sa bahayan. Pagtanong-tanong natin dun kung nagawa dun si Bagwis. Kasi wala dito Pero pag hindi natin nakita dito mga kasinag sa lugar na ito, sigurado may bagong teritoryo na yun si Bagwis. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa mga bahayan pero wala pa rin si Bagwis. Kahapon daw mga kasinag, andito si Bagwis sa itasang kahoy na yan. Tapos nagpunta dun. Andiyan sa lugar daw na yan kahapon. Pero ngayon mga kasinag, wala dito ngayon si Bagwis. Ayan andito na tayo sa kabilang sitio. Ayan. Subukan natin mga kasinag na puntahan natin dyan sa baba. Baka nandyan. Pumasok na ako dito mga kasinag sa mga bahayan dyan. Wala pa rin si Bagwis. Andito na ako sa tabing dagat mga kasinag. Pupuntahan ko naman dun.
Kung mapapansin nyo, doon yung ginagawang resort, no? Pupuntahan ko naman doon mga kasinag si Bagwis. Subukan natin, kung nandun siya. Baka nagawi doon si Bagwis mga kasinag. Ayan, ang lakas ng dagat namin ngayon, no? Kung mapapansin nyo mga kasinag, malakas ang dagat ngayon. Pagka ganito ang hangin mga kasinag, malakas, hindi natin maririnig na masyado ang huni ni Bagwis. Pag malayuan, mabuti kung malapitan natin, okay, pero pag malayuan mga kasinag, hindi natin marinig ang huni nun kasi malakas ang hangin. Mga kasinag, papunta na tayo doon sa ginagawang resort. Ayan o, napakalakas ng dagat ngayon. Ito na yung halabang baybay kung tawagin dito sa amin mga kasinag. Si Bagwis yata yun. Daw, tingnan natin. Malumipad na si tasang ano. Yan o, yun. Ano yun? Bagwis! Yan o, ano yan? Bagwis! Ano yun? Masilaw, masuriaw kaya? Uwak! Uwak pala mga kasinag, kala ko si Bagwis na. Hindi ko napansin masyado. Mano kaya, masilaw, gawa ng sikat ng araw. Bagwis! Bagwis! Ang sarap ng hangin mga kasinag. Sarap ng hangin, napakalakas ng hangin, napakalakas din ang dagat. Kala ko si Bagwis mga kasinag yun nandun sa itaas ng nyug kanina. Uwak palan. Malapit na tayo doon sa ginagawang resort mga kasinag. Pag wala dito si Bagwis, babalik na naman tayo doon sa kabilang sityo. Puntahan natin doon sa dulo ng Rawis. Baka ando si Bagwis. Pero pag hindi ko nakita mga kasinag si Bagwis, baka malamang kasama yun ng partner niya. Ipagtanong natin dito mga kasinag sa ginagawang resort. Pagtanong natin dito si Bagwis. Dito tayo dadaan. Mga kasinag, pabalik na tayo. Kasi natanong ko na yung mga nagkatrabaho doon. Hindi daw nagawi doon. Pero yung isa mga kasinag, napansin daw niya, dumaan doon, papunta daw dito, pabalik daw doon sa kabilang sityo. Kahapon daw, hapon na. Sige nga daw ang huni. Kaya ngayon mga kasinag, babalik na naman tayo dyan. At baka nandyan lang kung saan sulok dyan. Kasi malakas ang hangin mga kasinag, hindi magpaparalipad yun si Bagwis. Sigurado, hindi magpaparalipad yun. Malakas ang bugso ng amihan. Yan. Ano yan? Lawin. Lawin pala. Kala ko si Bagwis. Mga kasinag, akala ko si Bagwis na. Kasi pagpasok ko dito, ito na kasi yung daanan papunta dito sa sityo namin. Kala ko si Bagwis na mga kasinag. May kasi yan may tawag dito, may matubig kasi yan mga kasinag. Maraming tilapia dyan sa lugar na yan. May mga tilapia dyan mga kasinag. Kaya pala luwili pa dito yung lawin, paikot-ikot dito. Kala ko talaga mga kasinag si Bagwis na. Lawin pala. Mga kasinag, andito na tayo, malapit sa bahay. Kung mapapansin nyo, sa dulo na yun, doon ko dati nakita yun si Bagwis. Tapos yung partner niya, andyan dyan sa may nyugan dyan. Dyan yun mga kasinag. Malapit na ito sa bahay mga kasinag. Tawagin daw natin si Bagwis. Bagwis! Bagwis!
Parang may humuni. Bagwes! Bagwes! Subukan natin mga kasinag na pumunta sa gawi na dyan. At punta ulit tayo doon sa likod ng piggery. Andyan yung piggery mga kasinag, sa kabila nyan. Subukan ulit natin, balik ulit tayo dyan. Tapos pag wala dyan mga kasinag, punta naman tayo doon sa teritoryo ni Bagwis. At punta natin dulo doon, yung Rawis. Pasukin naman natin dyan. Bagwes! Itong lugar na ito mga kasinag, kung makapansin niyo yung puno na yan. Diyan ko, di ba dati inaakit yung pagkain ni Bagwis. Diyan ko inilalagay sa taas na yan. Pero wala dito si Bagwis mga kasinag. Bagwes! Wala mga kasinag, hindi sumasagot si Bagwis. Wala talaga dito. Bagwis! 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 Ayan mga kasinag, andito naman tayo sa likod ng piggery. Ayan yung piggery. Bagwis! Bagwis! Pagod. Bagwis! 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 Wala mga kasinag. Dito naman tayo, pasok naman tayo dito sa kabilang sityo. Pasukin ko naman itong kabilang sityo doon sa may gilid ng baybay nung dalampasigan. Pasukin ko naman yung gilid nun.
kasinag, andito na tayo sa kabilang sityo. Kung mapapansin nyo, ito yung sityo Kiloon. Ayan o, lakas ng dagat. Ayan. Malimit daw si Bagwis dyan mga kasinag. Baka mamaya daw, andito dyan naman yung si Bagwis. Diba yan yung dulo nung teritoryo ni Bagwis mga kasinag. At tawag natin kanina, wala. Abang-abangan ko mga kasinag at puntahin natin yan. Tutusin natin. Nandiyan talaga si Bagwis. Mga kasinag, yung lugar daw pala na yan, malinis yan. Sabi sa akin ng mga katera dito. Andito na tayo mga kasinag sa taas. Yung teritoryo ni Bagwis dyan, sa lugar dun. Ito yung pinakang dulo. Yung teritoryo ni Bagwis andun sa gawi dun mga kasinag. Ito yung pinakang dulo ng pinupuntahan niya. Bagwis! Wala mga kasinag Malakas kasi ang hangin. Baka hindi naririnig ni Bagwis ang boses ko. Wala mga kasinag. Mga kasinag, babalik na ako kasi hindi ko kabisado ang lugar na ito. Hindi natin alam kung ano ang meron sa lugar na ito mga kasinag. Kaya babalik na ako mga kasinag. Puntahan ko lang siya doon sa kabila. Doon na lang ako dadaan sa may diabantayan kong lupa. Shortcut na lang ako doon, papunta doon sa kabila mga kasinag. Ano man kung medyo malayo. Kasi ang kabila niyan mga kasinag, kabila nito, doon yun sa may Rawis. Kaya balik tayo. Kapag hina din mga kasinag. Magang-maga pa tayo siging hanap. Anong oras na? 9:09 na mga kasinag. Kapag hina rin. Wala talaga si Bagwis dyan sa kabilang sityo mga kasinag. Punta tayo dun. Balikin natin yung teritoryo ni Bagwis kung saan ko siya pinapakain. Mga kasinag, pasukin natin itong lugar na ito, itong teritoryo ni Bagwis. Ang labas nito mga kasinag dun sa kinakainan ni Bagwis. Tingnan natin, bumalik na dun si Bagwis. Pagod na ako. Napasok ko na ang lahat ng kagubatan dito mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Ayan. Andito na tayo mga kasinag. Andito na tayo sa kinakainan ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag, ito yung kinakainan ni Bagwis. Bagwis! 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 Puntahan naman natin dun mga kasinag sa may dulo ng Rawis.
Ayan mga kasinag. Papunta na tayo dito sa Rawis. Oh my God! Mga kasinag, ang pagod na. Nakapagod din mga kasinag kahanap kay Bagwis. Andito tayo sa Rawis mga kasinag. Ayan o. Ang lakas ng dagat ngayon mga kasinag. Ang lakas ng dagat ngayon. Kung makapansin nyo. Bagwis! Uy, yung partner ni Bagwis mga kasinag. Ayan yung partner ni Bagwis o. Ayan. Oh. Andito yung partner ni Bagwis. Andito yung partner ni Bagwis mga kasinag. Andito palan. Hindi ko napansin. Hanapin natin mga kasinag. Hanapin natin. Nagulat ako dun mga kasinag. Kala ko si Bagwis na. Andito lang yun, hindi yun lalayo. Andyan lang yun sa dulo dyan mga kasinag. Kasi dyan ano yun eh, dyan sila nagpipirmi. Asan na daw yun? Nawala yung partner ni Bagwis. Mga kasinag, ang lakas ng dagat, ang lakas din ng hangin. Bagwis! Bagwis! Akyat tayo dyan sa mga kasinag oh. Akyat tayo sa taas ng bato na yan. Ayan. Ayan na. Woo! Babasay tayo ng alon. Ayan, akyat tayo dito. Ayan. Ayan, ang ganda ng mga kasinag. Nasan daw yung partner ni Bagwis? Wala oh. Lakas ng hangin.
lakas ang hangin. Bagwis! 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 Mga kasinag, hindi natin masusundan yung partner ni Bagwis. Kasi wala akong tatawiran dun, oh. Ano, malalim yung tubig. Hindi ako makakatawid. Yung partner kasi ni Bagwis, mga kasinag, lumipad sa gawi dun, sa dulo. Kaya uwi na tayo, mga kasinag. Wala. Hindi rin na makakapunta dun. Panghina na, mga kasinag. Kapanghina na. Hindi ko alam kung nasan talaga si Bagwis. Kung andito yung partner ni Bagwis, bakit si Bagwis ay nawawala? Asan kaya si Bagwis, mga kasinag? Kasi yung partner niya andito eh. Pero si Bagwis wala. Uwi na ako, mga kasinag. Kasi nag-aambon-ambon na. At baka bumuhos ang malakas sa ulan. Wala akong dalang ano, kaputi o kaya payong. Ayan, mga kasinag, update ko lang kayo mamaya. Ayan, mga kasinag, napanood nyo na yung video sa paghahanap ko kay Bagwis. Ngayon pala, mga kasinag, antay-antayin natin. Update ko kayo pag umuwi na si Bagwis, pag bumalik na ulit dito. Kasi hindi talaga natin alam, mga kasinag, kung nasan si Bagwis ngayon. Mga kasinag, hihingi pala ako ng paumanhin. Sa lahat ng nagmamahal kay Bagwis, pasensya na muna kayo. Kasi hindi ko kayo ma-update sa ngayon. Kasi si Bagwis, mga kasinag, pa-4 na araw na ngayon, hindi umuwi dun sa teritoryo niya. Hindi ko talaga siya makita. Hinanap ko na siya nung isang araw, kahapon. Tapos ngayon, mga kasinag, hinanap ko na siya. Hindi ko pa rin talaga makita, mga kasinag. Pinasok ko na ang buong kagubatan, buong sityo. Tapos doon sa teritoryo ni Bagwis, hindi talaga. Yung dala kong pagkain kanina, mga kasinag, inilagay ko lang doon sa teritoryo ni Bagwis, doon sa kinakainan ni Bagwis. Doon ko lang po ipinatong yung kanyang pagkain. Ngayon pala, mga kasinag, sa mga nagtatanong pala dyan, kung nasa na yung drone, tapos yung camera. Ayun, mga kasinag, sa December pa po darating yun. Galing po yun sa sponsor. Idol, salamat pala sa sponsor nyo na drone tapos camera. Kaya maraming salamat po sa nag-sponsor. Antay-antay natin yun, mga kasinag. Maraming salamat pala sa ating 28,000 na subscribers, sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Sana, mga kasinag, hindi kayo magsawang tangkilikin ang ating YouTube channel. Maraming salamat po talaga, mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye-bye!